Ano, alam nyo, kinompute ko yung, kinompute ko yung, kung ilan yung nag-surrender lahat noon, ilan ang ginagamit niya kada, yung paggamit, daily, weekly, monthly, and I came up with, how many kilos na umiikot sa buong Ilocos Norte. Pag tinitignan ko ngayon yung nahuhuli, hindi yun bago. Ibig sabihin, nung previous pa, nandyan na yan, umiikot na yan. Okay? So it's just a matter of computing, no? Yung ilan ang adik noon at saka yung nagagamit nila in terms of frequency. Ayan. So hindi ako naniniwala na yung tumataas siya. Andyan na siya noon. Ngayon lang natin nahuhuli. Say we're making breakthroughs doon sa ating mga police operations. And makikita naman natin na for the previous year and the months, makikita natin na very aggressive yung ating PDEU, yung ating mga police station na manghuli. Okay? So makikita natin na yung nakukuha, ito na yung totoong volume. And they're not new. Noon pa yan. Okay? So that's how we come up with our assessment. And then of course, yung tanong nyo kanina, meron bang bumabalik? Yes, meron mga bumabalik. In fact, yung mga nakukuha namin na yung ibang pusher noon is mga nag-surrender yun. Ginamit nilang taguan yung pagiging surrendery. Okay? And now we were able to trace na hindi naman talaga sila nagbago. Nagtago nga sila doon sa pagiging surrendery. Okay? So, yan po yung ating sagot. Pero PD follow-up.